Araw nga ng lunis ngayon, kaya maaga akong pumunta ng palengke para bumili ng lulutuing ulam. Isda nga pala ang nabili kong ulam kanina, pero hindi ko alam kung ano ang tawag nila. Kasi ang hinahanap ko tulingan, ang sabi ng tindera, wala daw silang tulingan, kaya ito na lang ang binigay sa akin. Pwede rin naman daw itong gataan o kung ano pang gusto kong lutuin. Ay eh ganun din naman daw ang lasa, kaya nga ito na lang ang binili ko. Sabi nga nung katabi kong mamimili, tambakol daw ang tawag niya dyan. Pero ako hindi ko talaga alam. Pero kayo, ano ba ang tawag nyo dyan sa isda na yan? naman sa baba. So yun na nga, nagayat na lang ako ng sibuyas bawang at saka nitong luya. E dahil nga ngayon ay araw ng botohan ng barangay, kaya naman napakaraming tao sa palengke na nag-uusap kung sino ba ang binoto nilang kapitan. Ang sabi ko naman, ako binoto ko po yung hindi nagbigay ng pera. Dahil lang namimili ng boto ay huwag na kayong umasa na magsiservisyo ng todo. Pagkatapos ko ang hiwain yung wampord na kamati sa sinunod ko naman itong mga kalamansi. Ito yung magsisilbing paasim sa ating lulutuin. Tapos niya rin, nag-isa na nga ako ng luya tapos ay hinalo-halo ko lang hanggang sa maluto at ang susunod ko naman ilalagay dito ay bawang. At habang nanonood ka nga dyan sa inyong bahay ay pakicomment naman kung taga saan ka at kung anong oras mo ito na At this point ay nilagay ko na nga itong sibuyas. Ahalo-haloin ah, mo lang siya, hintayin lang natin hanggang sa maging translucent to. At kapag nakikita mo na nga na medyo nagiging translucent na yung ating sibuyas, hintayin mo lang ng konti at pwede mo na nga ilagay yung ating kamatis na hiniwa kanina. Ito yung magsisilbing ating natural na tomato sauce para sa ating niluluto. Lagi mo nga palang tandaan, ang sikreto ng masarap na pagluluto ay hahaluan mo lang ng pagmamahal ang paghahalo nito. At syempre, magpapapogi ka rin. De, joke lang. At kapag isado na nga yung kamatis, lalagyan na natin ng gata. Dalawang sasya yung nakukumama lang ang aking gagamitin dito. Ang tawag nga pala sa recipe yung ginagawa natin ay linarang na isda. Kahit anong isda ay pwede mong gamitin. Tilapia, tulingan, tambakol, o kung ano pang isda ang gusto mo. Pwede pwede naman. Hindi naman siya magre Basta nasa sa'yo lang. Sunod nga, ititimplahan natin to ng pampalasa katulad ng patis, paminta at saka ng magic sarap eh sinabi ko na baka naman kasunod nga ng mga pampalasa ilalagay na natin yung mga isda na hiniwa natin kanina sasabihin na naman ng iba malansa yan malansa yan pero ewan ko na lang pag ito natikman nyo at nasubukan nyo pag sa sasabihin nyo na naman sana sinulat ko yung aking pangalan bago to kinain nilagay ko na nga yung sili at saka yung pampaasim natin na pinigang kalamansi yan yung magpapasarap lalo sa ating niluluto Pakuloyin mo lang ito ng mga 10 minuto para talagang maluto at manuot sa isda yung lasa ng ating mga nilagay na sangkap. At saka yung gata, yung halos magmamantika siya sa sarap. Kung kayo sa pamilya ay tatlo hanggang apat na miyembro, nako, sakto-sakto to dahil mapaparami ka ng kain dito sigurado. Ayan at nilagyan ko lang ng onion leeks para dagdag naman sa kulay at pampalasa na rin yan. At this point ay pwede na nating hanguin ang ating niluto dahil ito ay luto na at pwede na nating iserve. At siguraduhin mo lang na this time meron ka ng mainit na sinaing dahil ito ang sigurado magpapabusog sa iyo sa tanghalian ngayon. Dahil daig mo pa ang nanalo sa inyong barangay pagka ito ang natikman mo. Muli ay nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nagko-comment, mga nanonood, sumusuporta sa kanilang mga lugar. Hindi ko na po kayo maisa-isa sa sobrang dami po ninyo. Sa loob at labas ng bansa, ako po ay sobrang natutuwa. Sa mga taga-Japan, taga-Australia, taga-Malaysia, taga-Indonesia, at kung saan-saan pa sa Amerika, mayroon din sa Europa. Maraming maraming salamat po. Ganon din po sa mga taga-Bulacan, taga-Manila, taga-Pasig, taga-Marikina, at kung saan-saan pa. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Paano po, kaya na tayo.